Aleluya! haleluya. Ah, Ang salitang mula sa Diyos. Kapag isinad salo. Imumum god naglubos Alleluia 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 Alleluia, Alleluia. Haleluya. ang Panginoon. At sumain niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Pakinggan nga ninyo ang kahulugan ng talinhaga tungkol sa mga hasi." Ang mga nakikinig ng salita ng Diyos tungkol sa paghahari ng Diyos ngunit hindi nakakaunawa nito ay katulad ng mga binhing nahasik sa tabi ng daan dumating ang masama at inagaw ang nahasik sa kanilang puso inilalarawan ng binhing nahasik sa kabatuhan ang nakikinig ng salita at masayang tumanggap nito kaagad. Ngunit hindi ito tumimo sa puso nila kaya hindi sila nanapili. Pagdating ng mga kapighatian o pag-uusig dahil sa salita, agad silang nanlamig. Inilalarawan naman ang nagasik sa dawagan ang nakikinig ng salita, ngunit naging abala sa mga bagay ukol sa mundong ito at naging maibigin sa mga kayamanan. Ano pat ang salitay na wala na ng puwang sa kanilang puso, kaya't hindi nakapamunga. At inilalarawan ng nagasik sa matabang lupa ang mga nakikinig ng salita at nakakaunawa nito. Sila'y namumunga, may tig sa sandaan, may tig aanim na po, at may tig tatatlong po. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Urihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong... Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Noong isang araw po ay narinig natin ang talinhaga ng mga hasik. Marami po siguro sa inyo ang napapatanong, bakit kaya kailangan gumamit ni Jesus Nazareno ng mga talinhaga o yung tinatawag din nating mga parabola. Ang ating mahal na poong Jesus Nazareno gumamit ng talinhaga hindi po upang pahirapan ang mga tao na intindihin ito. Subalit ginamit ang mga talinhaga ni Jesus Nazareno upang mas lalo tayong mag-isip upang mas lalo tayong magnilay upang mas lalo tayong magbulay-bulay bilang mga tao sa ganitong paraan kung marunong tayong magnilay ibig sabihin nito mas mapapalalim natin ang ating pananampalataya at pagkakakilala sa Diyos. Ang ating ebanghelyo ngayon ay tungkol sa kahulugan ng talinhaga. Ang talinhagang ito na ulit at binanggit noong isang araw. Sinasabi dito na may mga binhing na ihasik at nalaglag at ito ay ang sumasagisag sa salita ng Diyos. Ang magsasaka o manghahasik ay ang ating Panginoong Diyos. At ang iba't ibang klase ng lupa ay kumakatawa naman sa mga pusong tumatanggap sa salita ng Diyos. Dahil iba't ibang klase ang puso magkakaibang pagpapahalaga at pagtugong din ang ating ipinapamalas sa mga salitahan ng Diyos. Kaya balikan po natin ang nangyari sa Ebanghelyo. Una, may mga binhing na laglag sa tabi ng daan. Ibig sabihin po nito, may mga taong nakinig sa salita ng Diyos. Subalit, dumating lang ang puwersa ng kasamaan at ilang panunukso ng puwersa ng kadiliman. Agad nagpatalo at nagpadaig. Anong kinahidatnan? Inagaw sa kanila ang binhi at ang ibig sabihin nito, Bagamat nakinig ng salita ng Diyos, nagpatalo sa kasamaan. Kaya nawala o naputol agad ang pananampalataya at pananali. Ikalawa po, may mga binhing na laglag o nahasik sa kabatuhan. Ibig sabihin ito, nakinig din sila ng salita ng Diyos. At hindi lang iyon, tinanggap ng buong galak. Ngunit, ang naging problema, hindi naman tumimo at lumago sa kanilang puso. Naniwala silang sandali, pero umarap lang sa kaunting pagsubok, tumuwalag na agad. Nagsimba, nagdasal, nagrosaryo, nagnovina at naglakad ng palaho, paluhod. Ngunit, kaunting problema lang ang dumating sa buhay nila, nawala na agad ng pag-asa, nawala na agad ng gana, at hindi na bumalik sa pananampalataya. Anong nangyari sa kanila? Agad pinanghinaan ng loob dahil sa kaunting pagsubok. Ikatlo, may mga binhing na nalaglag o nahasik sa dawagan. Nakinig sila ng salita ng Diyos, ngunit nang malao'n nagtagal panandalian, subalit nadaig na ng mga alalahanin at mga pinag-iisipan sa buhay na silaw ng kayamanan. Kaya't anong nangyari? Hindi nahinog ang kanilang bunga. Sila po yung mga taong tinugon agad sa kanilang panalangin. Nagkaroon ng kaunting hanap buhay, kabuhayan o kayamanan. Ngunit, imbis na sa pananampalataya, kumapit ang pinanghawakan nila ay ang luho at iyaman sa buhay. Pinasaya na sila ng kinang ng kanilang ari-arian at makamundong tagumpay. Ngunit may ikaapat, mga binhing na laglag o nahasik sa matabang lupa. Kung mapapansin po ninyo, sa lahat ng binhing na hulog, ito lamang ang bukod-tanging na bunga ng masagana. Nakinig sila ng salita ng Diyos, iningatan sa kanilang puso. Sila yung mga kapatid nating may malinis na hangarin, hindi agad-agad sumusuko, sa mga pagsubok ng buhay, nagtitiyaga at nagsasakripisyo sa kanilang pananampalataya at higit sa lahat na nanatiling tapat sa kanilang buhay, anumang mangyari, maging masaya, malungkot, may paghihirap o nasa tagumpay, ang mga binhi nila nakaugat at nakakapit sa salita ng Diyos. Kaya nga sa mga sandaling ito, ang maganda pong katanungan, paano ninyo pinakikinggan ang salita ng Diyos? Alalahanin po natin, tayong lahat itinanim sa iba't ibang paraan upang ang sanita ng Diyos ay magbunga sa ating mga puso. Pinahahalagahan po ba natin ang binhing hinasik sa atin ng Diyos o sa maraming pagkakataon nagpapabaya tayo at mabilis sumuko. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto ngayong guni-gunita po natin si San Joaquin at Santa Ana, mga magulang ng Mahal na Birheng Maria, naway kagaya nila, magbunga sa ating mga puso ang salita ng Diyos. Kamakailan lamang naranasan natin ang walang patid na pagbuhos ng matinding ulan na siya namang naghatid sa atin nang iba't iba at matataas na baha sa iba't ibang sulok ng nilaan at iba't ibang lugar sa Luzon at humantong ito sa pagkasira ng maraming ari-arian at may mga ibang taong naiulat na namatay. Wag sana tayong agad na sumuko tulad ng mga binhing inihasik sa matabang lupa. Kumapit tayo sa Diyos. Kumapit tayo kay Jesus Nazareno. Huwag na huwag tayong mag-alinlangan sa mga sandaling ang mga tao ay walang magagawa. May magagawa ang ating Diyos may magagawa sa si Jesus Nazareno. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong oh, Jesus Nazareno.